What's up mga ka-junior. So for today's vlog ay papakita ko sa inyo magre-replace tayo ng clutch assembly, clutch lining, pressure plate at release bearing. So yun, walang pasko to. Ayun, pinababaklas ko dito kay Reggie. Kita natin to. Yun o. Yun. Baklas natin yan kay Reggie. Yung isang kasama natin wala dito. Yan. Yan yung clutch. So yung issue nito is release bearing lang. So alam niyo ba kung bakit napakaingay siya? Ayan. Ito kasi yung release bearing to is disposable lang. Ayan o. Narinig nyo? So durog na yung ano niya, yung housing ng bearing niya sa loob. So since na sa edad ng unit na to, ilang taon na siya, nag-decide ako na palitan na rin ng clutch. Kasi kaya to nasisira yung release bearing, dahil sa clutch or pressure plate na matigas na, kaya napipwersa yung release bearing. So depende yun, babasihan nyo sa ano yun, sa edad ng unit or sa edad ng mula nung nagpalit kayo ng clutch, diba? So tulad nito, medyo may edad na yung unit na to, so nag-decide ako na palitan na rin yung pati yung clutch nya, pressure plate, tsaka yung clutch lining, para nang sa ganun isang babaan na lang, kumbaga less hassle or less doble trabaho ba. Hindi na tayo mag doble baba ng transmission kasi mahirap yung magbaba ng transmission. So yung baka magtatanong kayo kung may pamalit tayo, hindi tayo yung pamalit natin. So yun, ito yung release bearing niya, clutch lining, then pressure plate, bago lahat yan. So ayan, pang-abangan lang tayo. Yung nabaklas na ni Reggie yun, yung clutch lining. Ayan o, magabang na lang kayo. Ayan mga ka-junior, nabaklas na ni Reggie. Ayan o, kita nyo mga dust o. Ayan. So hindi ako nagkamali na ng desisyon na papalitan na rin pati yung clutch, kasi ayan o, kung mapapansin nyo, may alog na siya. Okay. Kasi yung spring niya yun, yung spring niya na yun, no? Tinatawag na parang nihingal ako. Ayan, no? Durog na yung spring. Ayan, no? Tignan nyo yung gumagalaw na. Diba? Tsaka pudpud na rin yung lining. So kung nagpalit lang tayo ng release bearing nito, is posibilidad hindi pa abutin ng buwan, masisira na rin yung clutch na to. So baba na naman tayo ng transmission, doble pagod lang. So yun, hindi kami nagkamali ng decision dito. Ano? Bumibitaw na yung, diba? Yun, papalitan natin ng bago yan. Yun o, sasalpak namin doon, since na sobrang bigat nito kasi double clutch to. So wala kaming videographer dito,
Papakita na lang namin na nasalpak na namin. Ayun, abang-abang na lang tayo sa susunod na. Yan, may tama na rin, oh, yung damper spring nya. Baka yung mga damper spring nya may tama na, naalog na. Yun, antabay na lang kayo sa video natin. Salita ka ba? Dito ay nag-iipit na ako ng bolt ng clutch natin. Yun. Yan mga ka-junior. Kung napapansin nyo ay nag-iipit na ako dyan. Isalpak na natin yung bagong clutch dyan. Salita ka dyan. Tagahawak lang usapan ha. What? Ayop na videographer ko yan, guys. Oh. Ayaw magsalita. Si ano yan, si Joselito Ruyo. Nasa mukha naman pwersa mo. Putang ina, yung hirap posisyon ha. Paano masabi? Sabi ang sarting kanina tanggalin namin. Ayaw na. Hayaan mo na ito. Ayaw tiba. Umuwi na. Umuwi na? Magabol pa yan. Tubuhan ba natin? Hindi na. Mahal na siguro isang bunga nilo. Baso. Mahal na siguro. Mahal sa bunga. Oo. 30 agad ata. Parang din. Gipos mo yun. So ayan mga junior, naisalpak na natin yung clutch. Ayan o, bagong bago. Yun, stainless bearing. Ay, yung videographer natin na ayaw magsalita, oh. Pahiya-hiya pa. Ayan, babalik na namin yung transmission na to. Kaso lang din natin mapapakita to, gawa ng hindi natin mapapakita gawa ng mahirap at yung videographer dito na maganda-ganda. Papakita na namin pag nasalpak na yung transmission. Yun o. So abang-abang na lang. Ayun na, nasalpak na natin yung transmission. Ayan o, nakatulong tayo. Yung tireman natin ay tumulong sa atin. Yun o, ang tornilyo na lang. May tatakbo na to. Yun, walang pasko-pasko. Kaya naman kung ano mo. Ratsik. Yun o. Ay mga junior, so higpitan muna namin yung mga non-tornilyo na yan para ikabit na yung mga dapat ikabit. Ayun, ayun. Abang-abang na lang din ulit. Mapapakilala ko sa inyo yung bagong helper natin, oh. Si Joselito Ruyo. Oh, diba? So abang-abang na lang tayo pag salpak na natin yung mga dapat isalpak. Ang lahat ng pinambaklas dapat maibalik. So ayun. Share. Mga ka-junior. Marunong na. Pa-like and share daw. Subscribe na rin. Ayun o. Junior, nakikabit na lahat. Ayun o. Pinandar ko na rin para magkarga na ng hangin. Kaya may testing na natin to. So yan na yung propeller na kakabit na. Ayun o. So yung plate hindi muna natin kinabit. Ayun siya. Kasi susubukan muna natin para sure tayo na walang back job. Yun, susubukan natin muna. Then yung plate na yun pag nasubukan na saka natin ikabit. So yun, abangan natin yung pagte-testing nito.
na-blend na rin natin to. Yun, papakita ko sa inyo yung level ng brake fluid nya, clutch fluid. Max, naka max. Susubukan natin yan. So abang-abang na lang kayo sa pag testing natin. Ito pa yung tools, hindi pa natin ligpit yung mga tools natin kasi nga susubukan muna natin. Ay yung isang tire man na yung katulong natin, yung si Reggie. Pero tulala gawa ng Pasko daw hindi nakauwi sa pamilya niya. Sana all may pamilya. Ayun. So pinakarga lang natin ang hangin to para masubok na natin. Tingnan natin yung hood nya. Ayun. So akit natin tayo dito. Kargahan na natin ang hangin to. Opya. So yun. Nakailaw yung primary nya, sensor ng hangin. Mercon pa kaya to? So yun, may aircon pa. Ngayon, antayin natin yung hangin niya maging 9 man lang. Yun, para hindi kasi hindi natin masusubukan to kung walang hangin. Antayin lang natin na abot yung level niya ng hangin sa 9. I-testingin na natin to. Yun, atras. Whoop. Talaga naman. Hirap talaga pag wala tayong videographer. Ano ba? So, abante tayo. Abante na lang. Nyo. Abante tayo. Yun. Diba? Atras tayo. Diba? So ayan mga junior, na-testing na natin to. So isa pa. Yun. Atras ulit. Diba? Magante yung puti. Yun. Yun lang mga junior, yung pinakita natin ngayon. Nagkabit tayo ng clutch. So ngayon ay December 4, 2022. So Paskong Pasko, may duty pa rin tayo. So ayun, nakapagkabit tayo ng clutch, nag-replace tayo. So ayun, yun lang may share ko sa video natin ngayon. So kung nanonood ka, salamat sa iyo. Please pa-like and share na rin sa video na to. Kung may natutunan ka sa video na to, mag-comment ka. So ayun lang, sana masuportahan nyo pa ako sa gagawin nating susunod na mga video. So, have a nice day sa'yo, kaibigan, mga ka-junior. And shout out pala sa mga team ko dyan sa CMSI, dito sa company namin. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko na isa-isahin kasi napakarami natin. So, ayun lang, yung mga junior, have a nice day and God bless us all and Merry Christmas.